Pengen tadarom na nga atoy. Picnic na kano nata, iso ka ng ibaga ti DA. Kandalong dito nga. Buwa, nagitawa mo. Ganito daw ang technique ng pagpapapisa ng itlog through incubation. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 31, 36, 41, 44, 47, 50, 53, 56, 59, 60 o 60 pieces. Tapos yun, isang inahin. Bodega. Piggery. Gaduuging na niya ang uling. Abandon nga, pigiri ko naman. Traktal ng manok. Chickens. Abandoned piggery. Because of African swine fever, lahat ng biik nila dito ay namatay. Four days right after nilalagyan ng mga biik. Jai. Abot. This is top floor. This is our picture fine. Kurang tanga. Cows. Pag naging karne, beef. Banana. Saging. Bari-bari. Anong klaseng mga puno to? Ah. Ya. Rabong. Adaw. Nagkadu manok dani ang. Nagmiya di kita manok dani gimar nga barsakan. Tinola. Nagdakkel kawayan. Oh, nagkadu nga rabong. Oh. PM lang apo dagay, just comment down below yung mga gustong mag-ulam ng labong. Oh. Just comment down below. Nagdakkel nga rabong.
Sa sango, ang dami. Hindi sila nagulam ng labong mo. Oh, nagado, parang hindi sila nag-uulam ng labong dito ah. Ito mga, kuha ka ng kutsilyo dun, manguha tayo ulamin mamaya. Kahit 2 piraso lang oh. Wala, nagado oh. Oh, ang ganda pa ng mga lupa nila dito, black soil oh, gandang taniman. Ouch. Wow, ganda. Ayun pa. Quality. Ang lawak din pala ng farm na to. Oh. Hindi nagadumaabot. Sa mo ulog di kito eh. Kita nyo yan, daming labong. Sana all di nag-uulam ng labong. Feels like may kawayan. Dami yung naglalaki. Shit, nagdrakkel nga rabong. Oh, sino kaya naggolam tirabong kanyayaw? Mag-comment na at bibigyan ko kayo. Hindi naman, may bahid naman. Joke lang. Damortes. Ang puno na to ay damortes. Malawak ang farm na ito. Oh, nagadupay parya niya. Oh, sinong maggusto ng ulam ng munggo dyan? Oh, ampalaya. Wild ampalaya. Lahat ng hanapin nyo meron dito. Everything you want, you can find it here. Pwede ka magtakbuhan dito, habulan. Oh, may resort pa yata doon. Ang pampasan ng mukha. Bato-batukan. Oh. Baseball. Basketball. May daging rabong niyo. Pero man doon niyo. Guyabano. Marami silang puno dito. May kawayan, may damortes, may labong, May sirkwelas. may siniguelas, May mangga. may guyabano. May tamarin. Oh, guyabano. Kaso walang bungang hinog. Oh, ang dami oh. Guyabano. Guyabano. Marami siyang bunga kaso maliliit pa. Daming bunga. Oh, dami. It makes me hungry. Oh, mayroon pang kwan sa taas oh. Dragon fruit. Kaso walang bunga. It's a dragon fruit but still don't have the fruit. A dragon fruit. Fruit cocktail. Joke. Mukhang marami silang manok dito. Ito, puno ng siniguelas. Ano ang English ng siniguelas? Sardinas. Hindi ko rin alam. Sour plum? Plum? Flamingo. Oh, bahay ng abuos. Later. Bunga. Guyabano dan eh, kaso hindi pa hinog. Oo, sayang. Namatay. Dead. Oh, may kapitbahay pala dito.
Hindi sila maingay. Pagdating na dito, maingay kami. Kunuta. Bahay, kubo, madaming itlog. Laman doon. Ay, sama-sama. Hello. Hello. Chickens. Kalabasa. Sili. Iniingatang mangga. Oh, sinong may gusto ng sili dyan? Oh. Sili, siling, pampalibog. Pampautog na kunada. Joke. Puntahan natin yung baka. We're back to the baka. Hey baka. Oh, it's urinating. Bo. Bo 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 bo. Ay. The dogs are barking. Dogs are barking. Papaya. Ba't maliliit siya? Full perspective view of this farm. I'm going to show you 360 degrees. Start from here. See. Maganda siya mga kagala.